Yan mga ka-garage, nandito naman si Sol. Nandito ko ngayon sa MYRNA'S shop kasi may paggawa sa akin, Perto welding repair work. At ang una kong hininang ay yung sa kabila. Yung sa kabila, guide ng roll-up door. Ito, yung gagawin ko nito, yung mga bisagra nila, sira. Okay? Dahil sa bigat nito, yung hinges, nag-twist yung hinges. Ito ngayon, i-repair ko. No, dito ako ngayon sa poblasyon Lugait, no, sa market ito. Ayan, market ito. Ayan. Ayan, ito sa parabot na bulang ano. Bulang sa isa. Ito ngayon, palitan ko ng bagong hinges naging okay na to sa taas full wheel ko. So, ayan. Sa lahat ng mga supporters ko po, mga ka-garage, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay? At sa mga baguhan pa lang sa channel ko, please huwag niyo pong kalimutan mag-comment, like, share, at click na rin ninyo yung subscribe at yung notification bell para updated po kayo sa mga panibagong videos ko po. Mag-weld na ako ngayon dito sa shop ni MYRNA'S shop. Tara, hinangin na natin mga ka-garage. So, ngayon mga ka-garage, ito kasi bumaluktot ito. Kailangan kong ituwid ko muna ito, pero dito hindi ako pwedeng mag-tuwid dito kasi tiles to, baka masira. So, kailangan ko nito, dalhin ko sa baba, doon po sa kalsada i-tuwid ito. Okay? Inch. So 1 inch cutting ako dito, 1 inch. Okay, kasi yung angle bar natin 1 inch lang. Masyadong malaki kasi siya. Sa taas, kahit hindi ko nakatingan yan, okay lang kasi hindi siya obstruction, no? Kailangan ko na ang katingan ito sa baba. Okay. So bad I'm like, I might grab a bat, I don't know, my wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement.
bleed blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry